again, Honey, and welcome back to my channel. So, for today's video, meron lang ako i-share sa inyo na magandang product. Anyway, hindi to sponsored. You know how much I love local brands kasi it helps the economy and mas mura siya, actually. Mas mura siya kaysa sa mga big brands out there. I wanna share with you this one product na ilang weeks ko naman na siyang na-try sa aking face. Yeah, hindi to skincare mga sis. This is a lip gloss. Kasi lip gloss season tayo ngayon. It's almost Christmas and wala. Maganda lang siyang tignan kasi nakaka-fresh siya. And I know parang trending na naman ngayon yung mga lip glosses. Kasi si BLK may nilabas na lip gloss. Si MAC, ayun. Naglalabasan yung mga lip gloss ngayon mga sis. Kasi usong-uso siya. Without further ado, I'm gonna introduce this to you mga sis. This is super cheap lang. And sobrang nagustuhan ko siya. Malalaman nyo mamaya kung bakit. So, first of all, ito yung packaging niya. This is by Glam Cosmetics. Ayan. Yung pangalan niya is Magic Lip and Cheek Serum. Ayan. And may heart siya and 10 ml siya. Sorry sa finger ko. Meron palang lip tint na ano dito. Anyway, so yeah, this is the serum. Serum yung tinawag nila kasi jam-packed siya ng mga vitamins, mga oil na maganda sa skin and sa lips. And yung nagustuhan ko talaga sa product na to mga sis is yung packaging niya is may mga nakalagay na ingredients. And meron siyang shelf life. So, bihira lang siya nakikita sa mga local products na may mga ganito. Kasi yung iba mga sis, ginagawa yan sila na parang walang permit sa FDA, ganon. So, ayan. Hindi nyo ata kita kasi napakaliit. Pero ito yung ingredients niya. Castor oil, ano ba to? Caprylic, tricelleride, jojoba oil, polyamide 3, vitamin E oil, ethyl methyl, palmitate, citric acid, flavor oil, sodium benzoate, phenoxyethanol. Ayan. And then, red 27. As you can see, para siyang yellowish. Pero mamaya mga sis, makikita nyo kung bakit siya Magic Lip and Cheek Serum. Buksan naman natin. Ito yung doe foot applicator nila. Ayan. Ayan, doe foot applicator. And akala ko talaga sinaswatch lang siyang ganun. Like yung parang sa tube lang. Ginaganon. Hindi. Meron pala siyang doe foot applicator. Makikita nyo rin, meron siyang parang white na bilog dyan. Para ata sa security ng product. So, isa-swatch muna natin siya easy. Ayan, para makita nyo. So, ayan siya. Unang lagay, parang wala lang. Tapos, pag binlend. Ayan. Nagpipink siya. Ayan. So, just like other lip glosses, hindi din siya ganun ka-pigmented. So, ito, maganda siyang gawing pang top up sa mga lipstick. Kasi, ano siya, yung pigment niya is very light lang. And, one thing na na-research ko dito is, yung color na pinoproduce nito when it touches your lips or your skin is based on your body's acidity and temperature. So, ganun siya. Let's try it on my lips. Ayan. Girl! So, lagay natin siya as lip topper. Ayan. Kikita nyo naman yung difference, diba? Dito, sobrang kintab, doon, hindi. Alam nyo ba, nahilig na din ako sa lip glosses ngayon, mga sis. Ayan. Unti-unti na siyang nagpipink. As you can see. Ayan. O, diba? Parang nakakain lang ng lechon. Ganon. So, meron siyang pinkish na tint. Onte. So, kung magtatanong kayo kung may lasa ba, meron po. Parang ano siya, parang lotion, pero hindi naman ganun ka-intense yung lasa. Ako mga sis, meron akong mga dark lines dito sa gilid ng lips. Kaya, before I put on lip gloss, I make sure na may tint na yung
lips ko before ko ginagawa yun. Kasi pag naglagay ako ng lip gloss, mga sis, magmumukha lang akong smoker. Like, ayaw natin ng ganon, mga sis. So, yeah. Let's try it on my cheeks naman. So, sa cheeks naman, like, parang nagigets ko na yung kung paano siya kapain, kung paano siya i-apply, na sasakto siya sa preference ko. Ayan, magda-dot lang ako ng 3 dots. And then, see that? Wow, diba? Ayan. So, as you can see, may buhay na yung right cheek ko, mga sis. And, what's good about this is that it's buildable. Like, pag dinagdagan ko pa yan, sis, para na akong sinampal. Naka-skin saver ako ngayon. So, if you don't know what skin saver is, it's a tinted sunscreen. You must get that kasi may review ako niyan. I will link it down below. Nakapatong siya sa skin saver, mga sis, pero pack na pack pa rin siya. Blendable siya and hindi niya na-disrupt yung skin saver ko. So, let's put it here on the other side as well. Dots lang talaga, sis, kasi mas maganda yung binibuild mo yung isang product kaysa mapasobra ka sa unang lagay. O, diba? Ang bilis lang. Sobrang bilis niya. So, mas gusto ko to kaysa sa mga lip tints, mga sis. Because, parang nag-glow yung skin ko. Ayan, tingnan nyo. Like, parang Korean glass skin siya agad. Alam nyo yun? Yung parang malagkit siya sa mukha. Hindi siya ganun. So, yeah. Ayan o, nag-i-illuminate siya. Kasi meron siyang parang tiny na mga glitters. Hindi naman siya yung glitters na buo-buo. Pero, makikita mo sa what do you call this? Oh my gosh. Parang hindi mo na kailangan ng, ano, diba? Ng, what do you call this? Oh my gosh. Ayan na naman ako. Hindi mo na kailangan ng highlighter. That's what I'm trying to say. My gosh. So, ayan. I like to put a little bit on my nose too. Para magmukha tayong morena. Morena. What do you call it? Mestiza pala, morena. Bobo. Bobo talaga, sis. Ayan. I bought this for like 110 pesos or 120 pesos. Parang 120 ata. Basta, I will link it down below, mga sis, kung saan ko siya nabili. You can visit their Facebook page, Glam Cosmetics. And kung mahilig kayo sa lip glosses, mga sis, grab na. It's very cheap. Kahit nasa bahay lang ako, mga sis, naglalagay ako nito. And, long-lasting siya. Alam niyo ba, mga sis? Okay, little chit-chat time lang. Hindi ako nakakagawa ng videos for like almost 2 weeks na ata. Hindi, 1 week. 1 week mahigit. Kasi, sobrang anxious ko. Kasi nga, yun, I took the exam last October 27 to 28. Tama ba? 27, 28. Ayan, I took an exam, a board exam. And, alam niyo yun, yung pag naghihintay kayo sa result, parang hindi kayo makagalaw na maayos. Like, parang gusto mo maghintay na lang para makita mo na yung pangalan mo dun. Tapos, yun yung nafe-feel ko, mga sis. Kaya, I attempted to vlog, to do videos, pero hindi ko talaga kaya, mga sisi. Pero kanina, mga sis, lumabas na yung result, and fortunately, with the grace of God, pumasa naman si ate niyo, girl. So ngayon, balik trabaho na naman ako dito sa YouTube, and this Saturday, mga sis, what do you call this? This Saturday, pupunta kaming Davao. Siyempre, iba-vlog ko yan. Pero mga sis, I have this parang, nagpa-poll kasi ako kung ano ba talaga yung language na gagamitin ko when I vlog. And nanalo yung Visorio. So, I decided na pag sa makeup reviews, magta-Tagalog ako. Tagalog-English. And, pag nagva-vlog mga sis or mga challenge, ganun, magbibisaya ako, mga sis. Bisaya jud ko day, yun saon man na day, nananagid ng life day. So yun lang, mga sisi ko. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan niyo yung product na ito, mga sis, comment down below. And don't forget to hit the subscribe button kung bago ka pa lang sa aking channel. Give this video a thumbs up if you like this
product review. Actually, parang ano siya, positive lang na product review. Kasi nagustuhan ko talaga siya, sis. Gaganda ka lang dito, sis. Hindi ka papangit, sis. Thank you so much for watching. Bye-bye!